Yo, what's up? Ako nga pala si Papa Jeff ng JP Motovlog. Bago mo to panoorin video na to, huwag mong kakalimutang i-follow, subscribe ang YouTube channel para updated ka lagi sa lalabas kong video. So for today's vlog, ang gagawin natin ay magnanakaw tayo ng bunot. Halika, samahan nyo ko mga kabunot. Mag-aari ko yan mga kabunot. Kaya kung gusto nyo kumuha o magnakaw, dito lang mga kabunot. Let's go mga tila. So yun, what's up mga kabunot? Nyara may ibak ya doara. Matakaw ya bunot. Shout out at si kayo doa. Pakilala ka nga, matakaw bunot. Nakaputi. Oh, lima at to kabay sa pakabat. May sakay. Ami sakay mo, tingara mo. At to ang pakabat. So, tsaka sumalakaw natin na bunot. So yun, so aman mga kabunot, ibang takano pa antoy manakaw. Takang kapone katuan, ining mo man. Ang kapone ni man ararawi era katon sambutong koy manakaw. Ja, ito mo pram. Sambutong ko ta ang kapito. Aya, no ang kapoy itong ulit abong. Lakayo ja, barangay me. Ta idanta kay bunot, kamayangan. Yara may tatawag yung dan plus ka maluto, bungot so itong. Ngayon sakay sa ako ang tampol sa nalak. Bakit na to, makaluto ang tampol ya din niya. Para bansal ya, para bansal. Sambutong ko tanin ni ani talari katuan, delikado. Katuan si kayo mga kabunot. Gabay mga lagay diya. Takay babawalan. No, tawag na kay barangay la kayo. Ma. Nya, sambutong ko la ba sumangala habang kapuni ko ta. Hirap la. Alam mo. Ang galing. Ya, paano? Sana ka mamulta. Pilihan mo ma-eday sa tapan kapantungon tampol marlang na. Bak niya to, wala ni Shopee. Kuyoy. Paano pinaniluan? Sako masyako, tanita lari katuan, delikado. Tingnan mo man ay, paano ulit to? Video di man ay. Tingnan mo. Ano sasabihin ka po? Hindi man, wala yung kuno. Isabak mo, igata. Balbalag layan tulong. Ta, yun. Wala la ito mo. Nansay mga liw kani gasol. Nga po, gastos man, anak ko. Ngara ni Sumpala ko nung may sakay ang mata ko bunot. Ni man ni parang lumilo pa to at may mata ko bunot sakay. May mata ko bunot sakay. Ni man to na sakbat, ani man mata ko bunot. So yun, what's up mga kabunot niya, rami bunot ni may la. Nasumpal kami ng mga bunot. Parang numamay nalak ya bunot. Ni man, alata dun matako kay bunot. Kunya ni Tingnan mo pa, amaga-maga. Kaya si Baem, amaga-maga. Tingnan mo may ibatan sa kay ni manabatagan nyo. Alim mo mata ko bunot ta, mata ko wanyog. So tawag ko ta, mata ko wanyog. Batak na ba yan? Paling na mamay, nalala ya bunot. Eh! Kaya nalikas la. Ibabang tan. Nito. Hindi pa nabuksan.
ganun lang, tapos ganun. Naman, susakya sa ako. Alikas yuma, mga kabunot. Duri ka na yan nanalay. Takalay, nalutututo yan. Dugala, tani, wala lang ugaw yaman na nang panani dandak. Pag naraman nanay. Yun! Say hi! Say hi to my vlog! So yun, what's up mga kabunot? Asumpal kami lang akadakunata na bunot. Nitan may nalami, dakol. Ni mami sakay niya. Mambitim-bitin na siya bakos. Atan sa sakay mata kabunot. Ni may sakay. May sakay gani kontento. So yun, what's up? Bago mo matapos tong video na to, please subscribe my YouTube channel and follow my page. Thank you. Na yung mga nagnanakaw ng mga bunot. Yan na sila, palapit na sila dito. Ay, sakay malamatak na bunutan ni. Talaman, oy! Oy! Mata ko bunot! Oy, mata ko bunot eh! Say hi! Patay singkit at namumula-mula. Hindi ko na alam ba't ako ay Nita ni Rama tatakot ang bunutan ni. May varsity. Op! Oy, mata ko bunot! Oy, mata ko bunot! Oy! Oy, ano ba? Oy, mata ko bunot! Yo, mata ko bunot!